The Sorsogon Provincial Capitol Park, with the imposing Capitol building as its centerpiece, is on Rizal Street, Sorsogon City. Sa loob. Let's go. Simple lang yung design nila. Ang century-old na provincial capital na ito ng Sorsogon ay isang survivor ng Japanese invasion noong World War II. At survivor din ito ng mga kalamidad. Siyempre, alam niyo naman, si Bicol region lagi tinatamaan ng bagyo at kung ano-anong kalamidad. Na-survive na ito. At siyempre, itong Sorsogon Capitol, Provincial Capitol, ay isa sa mga historical landmarks dito sa Bicol region. Ang neoclassical architecture ng building na ito ay dinesign ni Architect William Parsons at natapos ito noong 1916 nung panahon ni Governor Eco. At syempre, pag medyo matanda na yung gusali, kaya nagkaroon ito ng facelift, kumbaga. So, nag-undergo ito ng renovation at natapos yung renovation at inaugurate na ito ulit noong October 23, 2021. Ayan, nirestore nila itong building to its original plan na merong resemblance din sa United States White House at saka sa Lincoln Memorial sa Washington, D.C. Itong all-white edifice ay nakatayo sa gitna ng 12-hectare Capitol Complex. O diba, ang ganda? Hindi lang nila pinaganda itong lugar na to. Kung hindi binuksan pa nila ito 24 oras. Yes, you heard it right. 24 hours itong open upang tayo makapag-visit, makapag-walk through the corridors and hallways at makita natin ang iba't ibang paintings na gawa ng mga local artists ng probinsya. Kaya napakaganda. Samahan niyo ko, tingnan natin, i-appreciate natin yung mga paintings na gawa ng mga local artists ng probinsya. Good job ang local government sa ginawa nila dito. Ang gaganda ng mga paintings na gawa ng mga Sorsoganon. Napaka-talented talaga ng mga to. Iba talaga. At napansin ko, iisa lamang ang paksa ng mga paintings na ito. Ang syempre, ano pa nga bang paksa nila kundi ang kanilang minamahal na Sorsogon. O diba?
feature ng Sorsogon. Bullet train. Meron pa ulit cheese toilet. May ilaw pa. Yata. Napansin niyo ba? Marami silang paintings featuring ng kanilang Sorsogon superstar, si Mr. Francis Cheese Escudero. O, diba? Yan o, cheese, say cheese. Sana nag-enjoy kayo sa ating Sorsogon Provincial Capitol Tour. Ayan na, nalibot na natin, kitties. Thank you for watching. I'll see you across the universe. Bye!